Hi, welcome to JM Kali Skill. Ang video tutorial natin ngayon ay tungkol sa pag-fix ng keyboard typing wrong characters. So, ang problem ng keyboard na ito ay kapag pindutin natin ang letter U, ang lalabas ay number 4. So, since ang letter U mayroon siyang number 4, ang letter I ay mayroon siyang number 5, ang O may number 6, and P mayroon siyang negative. So, kapag pinindot mo ito, ang lalabas dito ay number 4 instead letter. So, ito yung i-fix natin. So, bago natin i-fix, gusto ko muna ipakita ang proof. Okay, magte-test na tayo. Ite-test natin yung lahat ng letters na may number. So, ite-test natin yung letter na may number. Gaya ng letter U, I, O, J, K, L, N, M. So, pindutin ko muna yung letter U. Then, mag-space ako. Then, letter I. Then, space ako. 6. Letter O. So, mag-appear sa number 6. So, press ako ng enter. Press ko ang enter. So, pindutin ko yung J. So, mag-allow mo lumabas doon, letter K. Mag-space ako. Pindutin ko ang letter K. So, lumabas doon, number 2. Mag-space ako. Pindutin ko ang letter L. Number 3 ang lumabas. So, press ako enter. Pindutin ko ang letter M. So, lumabas doon is letter O. Number 0. So, number 0 ang lumabas doon. So, lahat ng letters na pinindot natin na may kasamang numbers, yung lumabas doon is number. So, hindi nag-appear doon yung letter. So, ito yung gagawin natin para ma-fix yung problem. So, para i-fix natin yung problem ng keyboard na ito, nagro-wrong typing siya. So, ang gagawin natin is pindutin natin itong FN ito. Press, wag bitawan. Then, press yung numlock ito. So, press FN and numlock. Okay? So, yan. Siyang dalawa. FN and numlock. So, press ko ang FN, then numlock.
So, nag-appear doon sa monitor. Nag-unlock siya. So, ngayon, ang gagawin ko is mag-press ako ng enter ulit. Press enter. Then, pindutin ko yung letter U. So, lumabas doon is letter U. Pindutin ko yung letter I. So, lumabas doon is letter I. So, para ma-emphasize natin, ipa-zoom ko yung yan. Papalakin lang natin yung text. Okay. So, mag-space ako. Then, pindutin ko yung, press ko yung letter O. So, mag-appear down is letter O. Space ako. Press space bar. Pindutin ko yung letter P ulit. So, nag-appear down, letter P. Then, letter J. So, letter J na. Letter K. So, tama na. Letter L. So, letter L din. Then, the last is letter M. So, sa lahat ng mali kanina, ngayon, na-fix na natin. So, kung natulungan kayo ng video natin, huwag niyo kalimutan pindutin ang like button. At kung bago pa kayo sa channel na ito, huwag niyo kalimutan pindutin ang subscribe button and bell notification button para ma-update ka sa lahat ng latest nating video. Okay? Kita-kits na lang tayo sa susunod nating video. Thanks for watching.